Siyempre, hindi mawawala ang ating good news ngayong umagang ito. Sweet treats ibinahagi sa mga batang may espesyal na pangangailangan sa Binmalay. Para bigyang kulay ang ating good news, makakasama natin Idol Ruru Hugutero. Naging makulay at puno ng ngiti ang araw ng mga batang may espesyal na pangangailangan matapos isagawa ang pamamahagi ng sweet treats sa Binmalay 1 Central School kamakailan. Isinagawa ang aktibidad bilang bahagi ng paggunita sa National Down Syndrome Consciousness Month 2026 at National Intellectual Disability Week celebration na dinaluhan ng mga guro, mag-aaral at magulang upang magbigay suporta at maghatid ng kasiyahan sa mga bata sa pamamagitan ng simpleng handog. Layunin ng programa na palaganapin ang kamalayan hinggil sa kahalagahan ng pagtanggap, pag-unawa at pantay na pagtingin sa mga batang may intellectual disability at Down syndrome. Sa pamamagitan ng munting salo-salo at masayang pagsasama-sama na ipapaabot ang mensahe na bawat bata ay mahalaga, may kakayahan at karapat-dapat mahalin ng pantay-pantay. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.